pagkain lagi nagkarag-karag sa inyong vlog. To this video po, magmumukbang po ako sa pinakamasarap na pagkain para sa akin galing Lebanon. Pinadalhan po ako ng kapatid ng amo ko ng paborito kong Lebanese food, ang kanifi. Kanifi, kanafa. I'm not sure ha. Parang kanifi, kanafa. Parang ganon. So ito po, galing pa po itong Lebanon. Fresh from Lebanon. Binili po talaga to para sa akin at pinadala dito sa Qatar. Yes, dahil dalawa to, nilagay ko sa freezer yung isa at yung isa yung imumukbang ko ngayon. Ano ba yung kanifi? Ano siya? Hindi ko rin alam kung anong may cheese siya sa loob, may masarap siya na matamis na. Ang sarap talaga. So, ito ibabalik ko sa freezer, guys. At pang-reserva yan kasi matagal pa ako makabalik ng Lebanon. So ngayon, ito yung imumukbang ko. Ito na siya. Ito yung hitsura ng kanifi. Kanafa kanifi. Basta yun na yun. Understood na yun. So ito siya. Ito. Yan. Sesame. May mga sesame seeds siya. Ayun. Ito yung kanifi. Tapos sa loob nito. Tika. Sa loob nito, meron ditong cheese na nakalagay. Ang sarap. So, initin ko siya sa microwave. Tapos, lamunin natin ng lamunin, guys, ha? Kasi ito talaga yung pinakamasarap na pagkain talaga para sa akin. Isa sa paborito kong Lebanese food. Teka lang, ha? Initin ko lang. And I'm back! Ito na, ininit ko na siya. Mainit. So, titikman na natin ang pinakaborito kong kanifi. So, mainit siya. So, nakikita niyo. Ang init. Ang sarap. Mainit po, mainit. Parang may mozzarella cheese sa loob na may nilagay na sugar na ang sarap. Pero mainit. Pero mukhaon ko kay gigutom ko. Ang sarap. As in, di ba masarap ito? Sarap. Bye everyone! Don't forget to like and subscribe my channel, Kuragan Karang. Paki-ring na lang din yung bell dyan. Kung dito ba. Basta ang alam ko ngayon, magmumukbang ako ng kanifi. Sarap.